intensity is the same? Hindi ko po siya masasabing madali kasi marami rin po akong malalakas na mga kalaban or kasabay. Yun po. So parang same lang din po. Yeah. Kasi sobrang init rin po. Mm-mm. Pero okay naman po yung pool dito kasi covered din tapos malamig din po yung tubig. So hindi naman po naka-affect sa performance ko. Coming here sa, of course, last year 7 ka din na sweep mo. May mas pressure ba, most especially na i-recreate or more likely you're treating every game the same? May mas challenge po ngayon kasi binago ko po yung 2 films ko which is yung dati 400 IM and 200 IM na binago ko po into 200 freestyle and 100 free. Parang nag-experiment po ako na mag-try ng ibang swim.